Nandito po si Tatay Jose, nakikinig po sa atin. Ano yung mensahe mo sa kanya? Bali sir, ang ano ko lang naman po sir, talaga napayagan niya na po ako kahit sa Facebook na lang sir, mabidyo ko mga anak ko, yung tatawagin ako ng mga anak ko na mama, yung walang takot sir na tatawag sa akin na mama, patayin ko naman kasi baka pagalitan ako ni Papa. Sa totoo lang sir, wala naman akong paghugutan ng lakas sir kasi yung mama ko na katulong kong bumuhay sa anak ko sir, wala na sir, namatay na mama ko. Okay. Kumbaga mga anak ko na lang talaga sila, inaano ko kung makikita ko pa ba sila o ano. Isang ina ang dumulog at humingi ng tulong sa ating programa. Reklamo ni Maricar Afundar, 8 taon na raw itong nangungulila sa kanilang 2 anak na inuwi ng kanyang mister dito sa probinsya ng Sorsogon. Sinubukan daw niyang bisitahin ang mga bata, ngunit hinarangan siya at pinagbawalan ng kanyang mister. Ang panawagan ni Maricar, panoorin po natin ito. Si Maricar Afundar, lumapit po ako sa Bicol Tabang Ora mismo para po makausap ang aking dating kinakasama para po sa custody ng aming mga anak at makaharap din po ang kanyang mga kapatid na lagi pong inaaway ang aking mga anak. Sa sobrang depress po ng aking anak ay nagbabanta na pong magbigti. Sana po matulungan niyo po ako. Yan ang panawagan ng ina at para sa detalye, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Maricar. Hello Maricar, magandang hapon. Magandang hapon po ma'am. Apo, Nay, pwede niyo po ba, Nanay Maricar, makikwento sa amin? Bakit ayaw ng mister mong ipakita man lang sa iyo itong mga anak mo? Hindi ko nga po alam ma'am kasi bali nung naghiwalay po kami ma'am, sinubukan ko naman pong bisitahin yung anak ko kasi syempre kahit pa paano ma'am, anak ko pa rin po yan. Nung umuwi po kami dyan, dala ko yung bunso, ayaw po nila sa akin palapitin yung mga bata kaya kausapin, iyakapin, ayaw po nung ama, ayaw daw po kasi nung papa nila at magagalit daw po. Okay, matanong ko lang Maricar, ano ba yung rason ng pagkakahiwalay niyo ni mister? Bali, ano po yan ma'am, 3 po anak namin. Yung bunso po na nandito sa akin is since po na ipinanganak ko po ma'am, bali po laging sakitin po yung bata, lagi na ospital. Tapos, nung time na lagi pong na-hospital, siyempre po magastos, diaper, gamot. Sinasabihan niya po ako na ano ba yung anak mo, napakagastos naman. Parang doon po na ano ko sa kanya na parang hindi na kaya yung problema. So nagre-reklamo itong mister mo patungkol sa mga gastusin sa loob ng bahay ninyo at yung mga gastusin para sa mga anak ninyo? Opo ma'am, yun lang naman po talaga main reason ma'am. Kaya sabi ko kung hindi ma'am, maghiwalay na lang kasi ganun din naman yun eh. Po yung isa pang rason ng pinag-awayan nyo at nauwi sa hiwalayan? Bali po ma'am, yun ma'am po ang main reason ma'am. Pero para sabi ko sa kanya, para lang po umuwi siya ng Bicol ma'am na talagang sabi ko maghiwalay na kami kasi ayaw niya po talagang umalis sa bahay ng mama ko. Ako po ang unang umalis ma'am. Kunwari ma'am, pumunta ako sa isang tropa ko ma'am na sabi ko para umalis lang siya sa bahay ng mama ko. Sabi ko boyfriend ko po yung lalaki. Pero the rest po nun ma'am, hindi ko naman po boyfriend yung lalaki ma'am. Parang inano ko lang sa kanya na para umalis na siya sa bahay ng mama ko. So gumawa ka ng sitwasyon or senaryo para lang umalis itong asawa mo. Naganap ka ng lalaki at pinakilala mong kasintahan mo. Opo, pero hindi ko po yung boyfriend ma'am. Parang inano ko lang po na, kinutsaba ko lang po na sabihin mo boyfriend kita para umalis siya sa bahay ng mama ko. Bakit yun ang naging paraan na ginawa mo para lang umalis itong mister mo? Ano yung rason? Bakit gusto mong paalisin si mister? Ma'am, ikaw po ba ma'am, magugustuhin mo siya, sumbatan ka lagi sa mga gagastusin sa bata. Ma'am, parehong anak namin yung bata. Ma'am, ako mabuhay anak ko, siya sumusuko na sa buhay ng anak namin. Pero ma'am, hindi, aminado naman ako ma'am sa pagkakamali ko ngayon ma'am. Pero hindi ko naman akalain ma'am na sabi niya nung una ma'am, isa lang ang dadalhin niyang bata. Tinanggap ko na 2 iiwan niya sa akin. Pero pag talikod ko, kinuha niya yung isa eh. Sabi niya kasi sa akin ma'am, isang bata lang daw kaya ng buhayin. Kaya pumayag na mama ko na sige, 2 tanging kahit napakahirap buhayin, pipilitin namin kung yan ang gusto mo. Para umalis ka lang sa bahay. Maricar, ulitin ko lang ha. Sigurado ka ba na itong pinakilala mong lalaki kay mister ay hindi mo kasintahan? Hindi po ma'am. Nagdesisyon ka makipag-iwalay dahil ayaw mong sinisisi ka ni Jose? Opo ma'am, kasi simula pinanganak yung bunso ma'am, sakitin po kasi talaga ma'am, pabalik-balik na lang po sa hospital ma'am. So, yung mga anak mo, mga sakitin, kaya parang narindi na rin itong si Jose at ayaw niya nang ganun yung sitwasyon ninyo na puro na lang gastusin. Opo ma'am, dumating po yung time na ganun lang kaya sabi mama ko sa akin, anak-anak kayo tapos ganyan ang gagawin nyo.
Sino nagsabi? Mama ko po, ma'am, nung nabubuhay po, ma'am. O tama naman si nanay. Tama naman si nanay eh. Talagang gumawa kayo ng mga bata tapos maaaburido itong si Jose. Ma'am, tinanggap ko nga po yun, ma'am. Nung naghiwalay kami, ma'am, ni Piso, ma'am, hindi ako nanghingi sa kanya lang nung ma'am, kahit na-hospital lang, ma'am, hindi ko ako naglakas ng loob na humingi ng tulong sa kanya, ma'am. Ni Piso, tinis na ng mama ko, ma'am, na kami ang lahat ang gumastos, huwag lang manghingi sa kanya. Kasi sabi ko sa mama ko, paninindigan ko, mama, na kaya kong buhayin yung bata, ma. Hindi ako hihingi sa kanya ng tulong. Kahit na-hospital yung anak ko, ma'am, hindi ako lumapit sa kanya. Ibig sabihin si Jose ay hindi man lang nagbibigay ng sustento sa mga anak ninyo? Yung sa konsulo ko, ma'am, kasi yung dalawa na sa akin na po, nakuha niya na eh. So, ang nasa sayo ay yung bunsong anak na lang ninyo. Opo, ma'am. Marikar, ilang taon na itong bunso ninyo? Magnanay po, ma'am, ma'am. Magna-9. Babae ba ito o lalaki? Lalaki po, bunso. Lalaki, yung bunso. Yung panganay ninyo, ilang taon na? Yung babae ko po, tanda ng babae ko dun sa sumunod sa kanya eh. So, etong bunso mo, panay yung tanong patungkol sa tatay niya. Opo, ma'am. So, etong mga anak ninyo ay minor pa. Ibig sabihin nito, kung minor pa yung mga bata, ang kustodiya niyan ay dapat nasa nanay. Nanay. Oo. Kasal kayo, Maricar? Ito, ma'am, hindi po kami kasal. Hindi kayo kasal. Pero kahit hindi kayo kasal, dahil yung mga bata ay minor pa, dapat yan ay nasa poder ng nanay. Nasa linya mga kaksyon, etong si Jose, dahil sa reklamong ito, pakinggan natin si Jose Bon Gasias, ang dating kinakasama ni Maricar. Magandang hapon sa Jose. Gandang hapon din. Okay, total na andyan ka na, Jose, at talagang gigil na gigil ka ng sumagot. Jose, ano itong sumbong na ipinarating sa amin ni Maricar? Ano yan, ma'am? Bahala kayo, kung maniwala kayo, kalukuhan yan. Kalokohan, bakit? Bakit mo naman di sinabing yan, kalokohan ito? Kung hindi niya pinababayaan yung mga bata, iba't lang dito, wala namang sakit yan, mga anak ko. Nung nasa Maynila, laging may hika, may ubo, o gano'n, may sakit ang ulo. So parang sinasabi mo, Jose, na kaya nagkasakit yung mga anak ninyo dahil pinabayaan itong si Maricar. Oo, pinababayaan, doon ako na Ikaw ba ay nagbibigay ng sustento ng maayos sa pamilya mo? Oo, dito yung mga anak ko. Sino sustento ko? Totoo ba itong sumbong ni Maricar na ipinagdadamot mo sa kanya yung mga bata? Hindi po, ma'am. Nung umuwi nga yan, dinala pa niya yung panganay namin pabalik, papuntang Cavite. Tapos, naano ko lang, siyempre hirap kami noon dati. Pinabayaan ko lang hanggang isang taon. Akala ko nag-aaral nag-aaral na yan ang kinuha dito. Akala ko nag-aaral, tapos may yung naging kumari ko. Sabi, Ote, puntahan mo na dito si Ninay, nagugutom na. Osek, ikaw ba may bago nang kinakasama ngayon? Wala po, ma'am, wala. May matinding galit ka ba dito kay Maricar para ipagdamot mo itong mga anak ninyo sa kanya? Di, sir, hindi. Hindi ko pinagdadamot yung mga bata dyan. Maricar! Ma'am, hindi yan ang may issue, ma'am eh. Yung tinanggap ko na yun, ma'am, na hindi na talaga kami magsasama, ma'am. Tinanggap ko yun, ma'am. Okay. Ano ko kasi, ma'am, wala akong kontak sa mga anak ko. Maricar, balikan natin yung issue na binabanggit mo. Pero 8 years na kasi yung lumipas. Ano yung plano mo ngayon, Jose? Ang gusto ngayon ni Maricar, magkaroon siya ng contact sa mga bata at makalapit man lang siya, makasama niya yung mga bata. So ano yung plano mo ngayon, Jose? Okay lang yun. Pumunta siya dito basta sa bata lang. Walang problema. Sa yung dadalhin sa pagbalik niya kung saan. Gaya ng dati. Nag-aaral dito. Tapos, nagutom lang pala dun sa kanila. Okay. So ang binabanggit mo, Jose, sa bata lang. Bakit? Oo, sa bata lang. Walang problema yan. Bakit sa tingin mo, ano pa yung gusto ni Maricar? Di, basta sa akin lang yun. Sa bata lang. Walang problema. Sa bata lang. Ibig sabihin, lahat ng pangangailangan ng bata, okay ka? Kaya di ko naman yung inaano sa mga anak ko. Basta, sabi ko, Hindi. Nagkatapos yung usapan natin sa polis, sabi mo kaya ka mag-video call ako. Pero pagkatapos nun, hindi ko na nakontak anak ko. Ni chat, hindi ko na nakokontak. Yan. hindi mo na problema. Malalaki na yung anak mo. Ikaw na mag-ano ka niya. Wait lang! Stop! Wait lang. Ganito na lang. Tutulungan ko na itong sa Maricar. Total, Jose, hindi kayo kasal ni Maricar. Oo, mas maganda nga yun. Anong maganda? Hindi sa kasalan yung pag-ano namin. Jose, makinig ka. Opo. Binabanggit mo na maganda nga yun. Okay. Dahil ayaw mo na kay Maricar, kaya nakakapagsalita ka na maganda nga yun dahil ayaw mo na nga sa kanya. Pero, tandaan mo, Jose, sa mata ng batas, dahil hindi kayo kasal, ang mga bata na menor de edad ay dapat nasa poder ng nanay. Alam mo ba yon? Oo, nabanggit na yun sa akin dun sa may dito sa may
Okay, alam mo naman pala yon. O, so bakit mo ipinagdadamot kay Maricar yung mga bata? Di po ako ma'am nagdamot yan. Di po. Okay. Sinungaling na O, ayan, sinungaling ka pala, Jose. Hindi, kahit itanong mo dito sa mga barangay dyan, no? Ano yung plano mo para naman sa mga bata na ang kagustuhan lang naman ni Maricar, makasama niya yung mga bata, makausap niya. O, ano yung plano mo ngayon? Si Maricar na magsuyo doon sa ano, sabihan ko lang, kay may account may pinini, kontakin niya doon sa ano, pangalan ng, Sino yung sasabihan mo na kontakin? yung ano, si ate. Sino? Kontakin na lang ni Maricar doon sa account ni Nini. Sino? Si ate ni Jane ba, yung anak namin. Yun ang yung anak nila, partner. Si Kontakin na lang niya, alam niya yan. Si Ate Jeline, sino yon? Ate ni Jane ba, yung panganay namin. Okay, ganito Jose, ano? Ang mga anak nyo ay minor pa. So, kailangan pa yan ng guide ng mga magulang. So, ikaw bilang tatay, alam mo kung ano yung tama at makakabuti sa mga anak mo. Ngayon, tulungan mo yung mga bata, tulungan mo itong dati mong asawa kung ano yung dapat gawin para yung kagustuhan ng mga bata na makausap, makita yung mananay nila ay mangyari. Sige, Maricar, dahil sa kagustuhan mo, nasa kabilang linya ng ating telepono para sa legal na action, ano? Si Ma'am Ruth Marie Fortesa, ang Head Officer ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Bulusan, Sorsogon. Tungkol po sa pagbabawal ng father dito sa kanyang kay Maricar, hindi naman po dapat na pagbawalan ng ama si Maricar na dalawin ang kanyang anak. Kasi may karapatan po, both parents, na dalawin ang kanyang mga anak. Opo, regarding naman dito sa kagustuhan ni Nanay Maricar in case na gusto niyang kunin itong dalawang bata, itong kustudiya, meron bang karapatan itong si Nanay Maricar lalo pat ito ay minor de edad? Sa ngayon po, kasi after 8 years, saka bumalik si Nanay Maricar, di ba? Ibig sabihin, ang mga bata ay hindi na below 7 years old. So, ang mga bata ay may karapatang mamili kung kanino sila sasama. It's either po sa kanyang ama or sa kanyang ina. Kasi kung 7 years old below sana, itong mga batang ito, automatic po, ang custody ay sa mother. Pero since hindi na sila below 7 years old, may right na po ang mga bata na magdesisyon kung kanino sila sasama. Kung yung isa po ay hindi na below 7 years old, siya po ay papipiliin kung kanino siya sasama. Kung sa kanya bang ina or sa kanyang ama. Pero ang 7 years old below, automatic po yun na sa mother mapupunta unless na ang mother ay proven na unfit na mag-alaga ng kanyang mga anak. Una, kung pinabayaan niya ang kanyang mga anak, inabuso, na-involve siya sa drug addiction, immorality, na pwedeng maka-apekto sa welfare ng bata, pwede pong ma-deny ang custody. Binabanggit po ni Maricar na wala naman daw po talaga siyang plano na kunin itong dalawang bata sa poder ng tatay dahil binanggit niya din po na wala siyang kakayahan na alagaan or buhayin man lang ito. So ang gusto niya lang po ay makita niya yung dalawang bata at makasama at makilala daw po nitong dalawang anak niya etong bunso niyang anak. So parang ang gusto niya lang mangyari ay ganun lang po. Mas maganda po na lumapit sila sa tanggapan ng MSWD o kung hindi naman talaga siya desidido na kunin ang custody ng kanyang mga anak para magkaroon lang siya ng visitation right. Dapat hindi natin ipagkakait sa both parents. Ang naaapektuhan ay ang self-esteem, ang confidence at yung pagkatao mismo ng isang bata. Since hindi naman po plano ng nanay na kunin yung dalawang bata sa poder po ng tatay, pwede po ba namin silang samahan na lang dyan po sa inyong tanggapan, Ma'am Ruth? Opo, yes po, pwede niyo pong samahan dito sa aming tanggapan. Actually po, may mga cases kaming ganyan na inaayos namin ang both parents kahit lalo na po higit sa custody and then the visitation right. Kasi ang gusto natin ay maging buo ang pagkatao at yan po ang kailangan natin is yung ang welfare talaga po ng bata ang talagang tinitingnan maging ng family court, daladigit po ang aming tanggapan. So with that po, Ma'am Ruth Marie Fortesa, sasamahan na lang po namin itong dalawa para po magkaroon po sila ng formal na usapan para po naman maayos po itong problema nila patungkol po sa kustudiya ng kanilang mga anak. Maraming salamat po, Ma'am Ruth. Maraming salamat po and God bless. Yan, balikan natin si Maricar. Narinig niyo po ang usapan namin ng MSWD na may karapatan po kayo na makita itong anak nyo
at maipakilala itong bunso niyong anak. Nandito po si Tatay Jose, nakikinig po sa atin. Ano yung mensahe mo sa kanya? Bali sir, ang ano ko lang naman po sir, talaga napayagan niya na po ako kahit sa Facebook na lang sir, mabidyo ko mga anak ko, yung tatawagin ako ng mga anak ko na mama, yung walang takot sir na tatawag sa akin na mama, patayin ko naman kasi baka pagalitan ako ni Papa. Sa totoo lang sir, wala naman akong pag-uubutan ng lakas sir kasi yung mama ko na katulong kong bumuhay sa anak ko sir, wala na sir, namatay na mama ko. Okay. Kumbaga mga anak ko na lang talaga sir, inaano ko kung makikita ko pa ba sila o ano. Okay, ganito na lang Nanay Maricar, ano? Paano ako uwi? Wala na akong mahingian ng tulong dahil si mama namatay na. Yung tutulong sa akin, wala na te. Oh, di ba may kinakasama ka? Hindi nga eh, paano nga ako bawi na kami sa utang ng pagkamatay ni mama? Paano nga kami ito makakapauwi sa iyo dyan? Ang gusto ko iuwi yung bata sa'yo muna. Iraman tayo. Wala akong na paraan dyan. Wala akong itutulong kung sa... Okay, ganito na lang Tatay Jose at Nanay Maricar, ano? Parang galit na talaga si Tatay Jose dahil binabanggit niya partner, may kinakasama ka. So meron ka pala Maricar na kinakasama. Ngayon, ganito na lang. Papagharapin na lang namin kayo Tatay Jose at Nanay Maricar sa harap ng MSWDO. Okay ba sa inyo? Opo ma'am, pwede po ma'am. Okay. Pa si Nanay Maricar. Nanay Maricar, meron kaming staff na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso para magkaharap po kayo dito sa Sorsogon. Thank you po sir sa pagtulong niyo sa akin na makausap ko yung tatay ng anak ko. Sir, sa totoo lang sir, wala naman akong balak na talaga buluhin sila. Gusto ko lang talaga sa yung mga anak ko kasi sila na lang talagang anak ko sir, wala na akong nanay eh. So sige Nanay Maricar, ano? Makikipag-ugnayan na lang kami kay Tatay Jose para kung may schedule yung pagkikita nyo sa opisina ng MSWDO. Maraming salamat. Thank you po ma'am sa pagtulong niyo.